mura ang Bangkok pag nasa tamang stores kayo. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Morning! Day 2! So, ang agenda namin today ay mag-visit ng temple. Tapos, may dinner night cruise kami mamayang gabi. And yung skywalk. Ano tawag sa skywalk? Mahanakhon? Skywalk. Skywalk. So, bababa kami to have some breakfast muna. So, see ya! Kailangan natin ng song. Kailangan natin ng soup. Grand Palace, 500 baht. So, nagdala kami ng scarf to cover our shoulders. Change outfit kasi ayaw nila nung may cover up. May sleeveless tas may cover up. So, apparently, hindi daw pwede yun. Kaya, bumili kami ng t-shirt. Daming tao. May field trip. Field trip pa nga. Daming tao. Ay, aircon des. Ay, ugo. Love it. Ay, no photo. No photo. The world is big. We are just tiny dots. Free drink from our Klook package. Mga heli. So, akit kami doon sa may escalator. Doon yung rooftop.
Dito na ako sa room ulit. Kakain ako ng McDonald's. So, I got matcha McFlurry. Tapos, chicken nuggets. Tapos, itong kanilang chicken. Walang rice. So, okay lang. Kasi bubuffet kami mamaya sa cruise. So, wow. On the way to our dinner cruise at 5 p.m. Hindi namin alam kung maaabot namin kasi traffic. So, let's see. Nag-grab kami ng van. Buti na lang. Kasya yung 10. Kasi 10 kami. Buti na lang gusto niya magsakay ng 10. Update ko kayo kung makakaabot kami or not. Sana. Hopefully. We made it! Before 5. Init. Boy! Dito kami sasakay. For dinner. Kakatapos namin mang dog show sa baba. Nagawa ba yung mural namin? Dior. Pumunta sa Dior. Torn between... Hello guys. Kami sa Icon Siam. So, inaantay lang namin yung time kasi mag-night bar kami or club. Ikot-ikot lang kami. Hanap kami ng tubig na 20 baht lang. Dito. Nakahanap kami ng water. Wala nyo magkano. 15 baht. 15 baht. Mura ang Bangkok pag nasa tamang stores kayo. Kami sa 100k subscribers, bibili akong Maserati. Grabe, sobrang lagkit ko na. Actually, pumunta kaming Icon Siam para makapag-aircon. Hi vlog! Punang Hi vlog, welcome to my vlog. 100k subscribers, bibili niya yung pulang Porsche. 100k. Bababa ko yung Porsche dito. Na-drive ko pa Philippines. Meron yung Hi! Ito kami sa Khao San Road. Nightlife. Hanap kami ng ng iinuman. Chill lang. And street foods. So, morning guys. Day 3 na namin today. Ang agenda namin ay pupunta kaming floating market, tapos Maeklong Railway,
tour group ulit siya. So, binook namin siya sa Klook. So, pag kayo yung pupunta dito at gusto nyo sumama sa mga tours, mag-book kayo ng isahan. Kunwari, pag 5 kayo, magbubook lang yung isa ng 5. Kasi ang ginawa namin, separate kaming nag-book lahat. So, ang nangyari, parang separate din yung mga upuan, mga sasakyan, ganyan. So, natuto kami doon. Buti na lang kahapon sa may dinner cruise. Kasi doon nag-book din kami separately. So, ang ginawa nila, syempre hindi nila alam na magkakasama kami. Kasi nga nag-book kami ng separate. So, ang ginawa nila, hiwa-hiwalay dapat yung table. Pero, ang galing kasi napakiusapan namin sila na umupo kami ng magkakasama. Mag-aayos lang ako, tapos bababa kami for breakfast. Tapos, at 10 a.m., magsisimula yung tour. Matatapos ata siya ng 6. Anyway, see you later. The name of the road of this area and the name of the university. This is like a model. Three orders. How much? 100 baht. Not sure, under time. Hindi ay ang tulong. Nagagatan kami. Titiran. Nagagatan. Aji ko mo, aji mo sa time. Para sa paglang. Udong paglang. Off. Harap. Dapinap na. Ay, bagong luto pa ba? Pataya sa duel eh. This is pad. Pad Thai ba ito? Thai. Shrimp pad thai. Shrimp pad Thai. Nagpudot gaya. Init ba? Style. So good. So yummy. Balik yung gaya pala. Wala ba yung may Thailand? Ito, may elephant. The reality about Maeklong Railway. Nagpudot. Naggadot tao. Ang daming tao. Tapos ang init-init. How much? 1,200. 1,200. Okay. Kapong ka for the discount. Yan. Punta kami dito. Dito kami sa Gentlewoman. Walang bag. Pero wala yung mga tote bags. Baka may isa pang store. Hindi ko alam. Hindi ako nag-research bago pumunta dito.
Tada! Yummy! Hey love, what do you have? Tom yum rice. Tom yum again. I'm having tom yum noodle. Tom yum noodle. Ito ang i-try mo. Tom yum rice. Merang ito. With pusit. Yan. Balik tayo. Sarap no, sabi ko sa'yo. Balik tayo. Madami yan love, hati tayo. Tapos kakain din ako dyan. Wrong order ako ah. Sarap! Ang sarap na no. Naman. Ako, palit muna tayo.